Hey guys, good morning. So for today's video, flight ko pala today papuntang Manila. Maaga pala ako guys kasi 7:30 yung flight natin today. And then nandito na ako sa CR guys. Jibs muna tayo bago mag-shower. Alright. And guys, tapos na pala ako maligo at ina-apply ko na yung mga skincare products ko guys at iba pa. At ayun na nga guys, nakabihis na tayo and then need din natin magpabango syempre. At ito na yung finished product. Picture ko may. Bye bro! Umalis pala kami guys around 4 AM kaya medyo madilim pa. So fast forward, dito na kami sa Dipolog City around 5:45 AM. So ayan guys. Nag-ikot-ikot muna kami guys kasi sarado pa yung Jollibee. And then nandito tayo sa may Boulevard. Let's go! Skirt! So yung driver pala natin guys, si SPO1, Gabriel Ambil. So yun guys, bumalik kami sa Jollibee kasi bukas na at yan na nga, kakain na. So afternoon, dito na kami sa airport. Let's go. Waiting for boarding. And nasasakay na tayo guys. So andito na tayo sa loob guys. Pwede na tayo matulog. And then pagising ko, dito na kami. So kukunin na natin yung bagahe natin guys. And then nag-CR muna tayo bago sumakay ng taxi. So ito na, papunta na kami ng Makati. So guys, dito na ako sa Makati. Hinahanap ko na yung building namin. So ito pala yung building namin guys. And then nasa 10th floor pala yung office namin. So dito na ako sa lobby. At ito yung IT office room. So kakain daw muna kami bago mag-meeting guys. So andito na kami sa Ayala North Exchange. So ayan. So dito daw kami kakain guys sa isang Japanese restaurant. So ito na yung order ko guys and then yung sa kanila and then nagpicture kami. So tapos na kami kumain guys. So babalik na kami sa office. So naglalakad alert kami and then malapit lang naman yung office namin dito. Alright. So ayun guys, nandito na kami sa office. So magkape muna tayo para makafocus sa meeting. Alright. Start na kami guys. Then after that, binigyan kami ng new laptop and welcome gift. Then bago umuwi, nagpa-picture din ako sa new IT manager ko. So nakalabas na ako sa office guys. So nag-aabang ako ng bus dito para makauwi na. And then nandito na kami sa EDSA. Sobrang traffic guys. So mabuti na lang may bus carousel. Mabilis na yung pag-uwi ko. Pagdating ko guys, dumiretso na kami sa bahay ng uncle ko kasama pinsan ko para kumain at mag-inom. Alright. Hupog na may guys. So gabi na manog po. Tomorrow to guys. Bye bye.